binato niya yung pera. Ito, kung gusto mo, pambili mo ng manners, di ba? And tapos binulot niya. Tapos sabi niya, sayang din to. Di ba? Ang galing talaga ng writer. Alam mo talaga, fantastic talaga. Fantastic talaga. Ang galing. Pinaka isa sa mga naaliw ang manonood ng Little Princess, ang viewers ng Little Princess, doon sa isa sa first scenes nyo ni Joe Berry, doon sa ano, sa gitna ng kalsada. Sa crossroad. Diba? Oh, sa crossroad. Sa pedestrian crossroad. Kamusta doing that scene? And kamusta din the feeling na, yun nga, ang daming naaliw, ang daming nabuisit sa'yo, daming natuwa kay Joe. Sabi ko, oh wow, when I watched it, I was like, wow. Nung napanood ko yung first episode na yun, naiyak ako. Sa totoo lang, it was the Christmas party, yung final party ng Little Princess. Nung shooting, nung taping namin. Pinanood nila sa amin. And naiyak ako. Tapos nag-pray ako. Thank you ako kay God. Kasi parang ito yung pinakamalaking, what do you call that? Role ko. Role, yes. Yes. Markado-markado kasi yung mga lines, ang ganda. Ang ganda ng batuan ng lines namin ni Joe. Yung inisan, di ba? At the same time, parehong fears. No, parang walang magba-back down. You know? And correct. I think that, in a way, ako kasi in my mentality is that if someone is going to bully you, ako kasi I don't like bullies, okay? So, sa akin kasi, if someone is going to bully you, don't just keep quiet and not say anything. Stop. You have to be smart and be witty. You have to say something funny and witty at the same time. Because I think that yung mga bullies kasi, panlabas lang naman nila yung matapang sila, pero hindi naman sila talaga matapang. So, yung ginawa ni Joe dun kay Odessa, parang pinakita niya na, excuse me, ikaw yung wala kang, parang kang walang pinag-aralan. She put Odessa into her place, her proper place. And to me, that was like, bravo. That was a good example on how to actually deal with people like that. Yung medyo mean. At the same time, very funny kasi di ba binato niya yung pera and then... Yes, binalik. Yung pera niya, binato niya yung pera. Eto, kung gusto mo, pambili mo ng manners, di ba? And tapos binulot niya, sabi niya, sayang din to, di ba? Ang galing talaga ng writer. Alam mo talaga, fantastic talaga. Fantastic talaga. Ang galing. I love this show so much kasi... sa mga panahon ngayon na medyo talagang mabagat pa rin, ang sarap ng minsan matatawa ka sa pinapanood mo, hindi lang yung nakakaiyak. Yung roller coaster ride, yung masaya, nakakatawa, nakakainis. Up and down of emotions, diba? It's really good. Correct. Actually, ganda nga ng eksenang yun, no? Na parang naano natin, na-dissect, na hindi lang siya for entertainment value, eh. Yung may something doon, di ba? Ang galing ni Princess na she stood up for herself against Odessa na, like, sino ba naman to? Exactly. Yeah. Mm-hmm. I mean, so Odessa, who's rich and sophisticated, supposedly, pero walang manners because, you know, when you almost hit the person, what you do is you ask the person how she is doing, diba? And that's exactly what Princess told Odessa. Aren't you even gonna ask me? I'm okay, diba? Oh, pero kayo ni Ate Shy, ni Angelica, ang maraming bardahan or awayan na ganap, diba? Kamusta doing the scenes? Nahilo ko. Maraming beses nahilo ko dahil maraming sabunutan, sampalan. Napakabait ni Shine to actually guide me kasi wala akong experience. Correct, yes. Siya bitirana na siya dyan. Yes, at nagkontrabida na siya. And all the movies that I've done in the past, puro pa tweetums naman ako. Correct. Anak ng Pasig, Secret Love.
campus girls, lahat yung Yeah. tahimikams. Wala ako yung nakikipag-away, wala yung, ito talagang away ng dalawang babaeng may galit, na may bitterness, and alam mo yun, yung talagang sabunutan, sampalan, tulakan, talagang nahilo talaga ako. Alam mo yung talagang, nasa labas kami, and naka ano, di ba? Naka business attire si Odessa, naka suit, di ba? And nahilo ko kasi nakayuko ako for a long time, and it was under the heat of the sun, and nahilo ko talaga, direct sa dilim nahilo. Alam mo yun, talaga, ang dami pa ang papano, ang dami masyadong witty, ang daming funny, colorful, hindi kayo mabubore. Marami pa kayong aabangan na maganda. Yun, exciting. Hindi kasi, oo, Ate Jen, bilang yun nga, hindi ka naman masyado nagti-TV acting talaga, di ba? Yeah, ito ang uso sa hapon. Oo, yung mga hindi pwedeng mawawala yan. Yung pala yung teleserye. Kasi series, yes, nakaano na ako ng mga series, pero yung mga Friends, yung mga ganon, yung Friends, yung mga funny, Frasier, ganyan. Pero yung drama talaga, hindi masyado. Apart from One Tree Hill, wala namang sabunutan doon, di ba? Oo, correct. Wala. Kaya pala sabi sa akin ni Donna, my cousin, sabi niya, Jen, yung kadena ng Bulaklak, I think they had parang ginawa rin ano rin na ng GMA yan. It became a movie, pero teleserye din siya, yung kadena ng Bulaklak. Yeah. Sabi niya na, mahirap yan, Jen, pero masaya, parang ganun. And dahil nga sa lock-in tapings, actually, mas madali yung buhay namin, mga artista, pati ng mga crew. And ako kasi, sitanong ako eh, kamusta kayo? Kamusta naman? Mas madali ba na lock-in taping? Madali ba sa inuupo? Mas madali ngayon. Kasi syempre, makakatulog kami na mas mahaba. Tapos bababa na lang kami. Setup. Alam mo yun, it makes me feel happy. Correct. Uy, ang ganda, Ate Jen, na sinabi mo yan. Kasi hindi natin yan nakikita eh. Yung bihira mapag-usapan yun, ha? Na, syempre, di ba, usually pag lock-in, yung mahihirapan ka to be far away from your families, ganyan. Pero correct nga naman, yung especially sa mga staff, kasi sila yung mag-aayos pa, magsiset up nga before yung mga eksena. Yes. Di ba? Pag sa artista naman, bababa ka, and then aaralin mo yung role. Oo nga naman. Oo, JP. Minsan kasi, pag napapagod na ako, yun talagang syempre na physically draining tsaka emotionally draining din. Lalo na nung umpisa, kasi hindi ko pa alam kung paano ko isi-separate yung pag-cut na, yung hinga na lang, tawa na, diba? Sa umpisa, ganun. So, pag napapagod ako, iniisip ko na lang din sila. Tinitignan ko na lang sila na tuloy pa rin yung work nila. Nasipag nila ng mga crew, di ba? And physical pa yung work nila. Meron, tagahawak ng boom na ang bigat-bigat, ang whole time. Alam mo yung nakikita ko how they work, and somehow, mas parang nagkakaroon ako ng renewed strength, no? And naging thankful ako, naging grateful ako na, you know, na yung, since they're, you know, they keep on going, ganun din ako. Parang ganun. Correct. Ganda kayo nagbubuhatan sa isa't isa. Parang correct, ganun. Yes. Correct. Oo nga. Baby ka nga sa acting kasi, di ba, dito ka palang nagka-ano, first ever bed scene. Pero yung bed scene ay... yeah.